Hello mga kawitik! Welcome back to our channel. Our next episode, mukbang seafoods mix. Yung linuto ko kanina. So guys, tikiman na. Lap-lapa na, witi ka na. Ikaw na. Lik. Pakals na. Ik, tanawa sa ik. O, ali din eh, tanawa. Dung. Pakala na. Nay, lang tawag ko mi, nay. Ano kamay oh? Ayun na. May gamay siya. Gamay, baby. Yung agad. Di, awa ko, be. Low pa ng masa. Nay, tanaw mi, nay. Nay. Kita ka? Ganapon mi sa mong lamisi. Ang lamisita. Uy, baby, wala lagi ka naligo dong. Kakita naman siya niya pa dili pagit siya mo. Okay, laway mo na siya. Oh, hungit ninyo. Gigutom siya, nay? Gigutom mo din niya. Kita rin rin. Laro kayo ka. B. Ina si mama din, mag-inani mo dong. Manabo na kay laway na.
Kangkong ni Carla, mga kawitik. Dampa sa bahay. Ano nang mga ingredients ito na saan mo? Lang. Nandun sa... Yung pagluluto ko, nandoon dun. Hindi ko din ako nagluluto ay lang ano? Inari itong ito na yun na? Yung sauce na yun? Ay, balik na itong plastic, dala na itong plastic, dito i-shake, ano? Hindi, glass dito, olay kayo. Hindi, alikod, be. Bisi agod. Dong, alikod, dong. Ito yung sabaw ng kinilaw. Alin ba? Kailangan sa mga papa mo. Hala, pataw pa, oh. Hindi ko nagkuhan ang kamera. Sabi na. Ano kamera dong? May ilan yun ka naglaway. Iban, Diba? gibali nagkamera. Be. Nagpaluto na po siya kuan. Noodles. Dong. Rapsa, guys. Version ni Boy with it guys. Mga kawitik. Ito na lang ang natira. Ay, meron pa doon sa kuan pero busog na ako. So, mga kawitik, tapos na. Hindi ko na talaga maubos. So, bye-bye. Until the next vlog.